na gagawin namin ay tuturo sa kanya, mas mapaglalaruan niya yung design. Pa-pattern lang siya. Yan. Hi guys! Good day! This is Jessie on stage once again, and today, isi-share ko sa inyo yung experience na feature yung mini business namin na DIY pots. Kasi di ba pandemic, so na lockdown tayo, so nag-isip tayo ng mga bagay o ng mga pagkakakitaan. Eh yun nga, nagkaroon kami ng small business na pots. Okay? DIY pots. So yun, isi-share ko lang sa inyo guys yung video and yung karanasan kagabi pinalabas sa GMA News TV. Eto na yun. Please watch. Pera, Paraan. Sa mga certified dito sa atin. Mamumusta sa ating mga babies. Extra smile. Kailangan ilipat ang ilan sa ating mga plant babies. Extra smile yun. Ano ang magandang paglagay nila? Sawa ka na ba sa ordinary pots na makikita sa bakuran mo? Mga pasungko mo, hindi ka naman ay plain color lang ang itsura. Ito DIY pots naman tayo. Yeah! Ang mag-asawang layan sa mga pasungko nakakita ng income ngayong pandemic. Yeah! Ano-ano mga bagay na pwede namin ano kaya kumuha tayo pa? Kasi plantito, nauso siya ngayong pandemic, di ba? Sa pinuhunang order ng 80 pesos, nakapagbenta ang mag-asawa na nasa halagang 2,000 piso na mga paso. Wala talaga tayong nilabas eh. Yung paint lang eh, yung paint na white, 180 pesos. Puro tira-tira lang naman. Tapos, mag-order na talaga, hindi yung naglabas kami. Sand lang naman and cement. Para yun, kawin sa camera. Nagsimula sa maliliit na DIY parts hanggang nagkaroon na rin sila ng iba't ibang sizes and designs. At ang patok sa kanila, ang tinawag nilang Christmas pouch na mabibili sa halagang 80 pesos ang bawat piraso. Kung marami ka naman ang bibili, discounted ka na sa presyo 75 pesos ang isang paso. Unti-unti na rin dumami ang mga orders na pumasok sa kanila, kaya ang maliit na kita noon, ngayon. Average lang yung orders for like a week is mga nasa 10 pots. Ngayon, nasa 15,000 na siya. That's our net income na. Minus the expenses. Unexpected man daw ang Si kanilang Beta, business no? na lagi ito para sa kanilang pamilya. Alam ko eh, happy lang talaga namin. Sobrang fulfilling and sarap. Nakaka-proud din. Hep, hindi pa niya natatapos. Deco Sinalayan voice. Jessie kasi may ituturo raw na pwedeng makatulong kay Ravy. Pat na gagawin namin ay tuturo sa kanya, mas mapaglalaruan niya yung design. Pa-pattern lang siya. Yan. Magupit yun ha. May butas yan sa ilalim. Umimix natin yung semento. So next is, ididip mo yung tela. Ilalagay mo sa gitna yung bubul. So, ilalagay mo yung rubber band dito sa gilid yan. Pag tumikas na siya, ito na yung kakalalabasan niya. Tapos ito na finished product niya. Ravy, kung namamahalan ka sa clay pots, pwedeng-pwede ka na rin mag-DIY pots. Yun! Thank you for watching guys. Thank you so much and watch out for my next videos. God bless and click and subscribe. Bye-bye! Hi! Hello po, sir. Hello. Okay lang nakakap? Okay lang. Wait, tak ba sir yung cup mo? Meron. Sir, pabaliktad. Meron din. Huwag ka kasi na nagbuko. mag-cup kasi. Okay na yan. Conscious. Pangit.
Yun po, si Ate Sheila po siya po yung producer. Siya po yung mag-i-interview. Hello. Good afternoon. Good afternoon. Ma'am, sir, tama po ba? Meron kayong second time? Meron Yes, po, naka- naka-record na. naka-record Oo, na. pinindot ko na. Ako, doon sa ibabaw po yung ginagamit niyo po. Yes. Yeah. Apo. Doon na, sir, medyo weird po yung gagawin natin. Kasi pa doon po kayo titingin kasi yun po yung main cam niyo. Parang guide lang. Oh, okay. So, Kasi malaki po yun. saan ang camera nito? So, dapat po same frame po tayo. Okay ba yung resolution na? Oo. So, there. Kwentuhan lang naman po ito, sir, in tungkol po doon sa business po natin. And kung magkakasabay po kami sumagot, mag-giveaway na po tayo. Okay. Katingin na. Ito na. Nag-iipon niyo doon sa camera po sa bawang. Okay. Like na po tayo, ma'am and sir. Okay, sige. Pa-state na lang po muna ng kumpletong pangalan po natin. Okay, I'm Jessie Sanyes. Yun. And she is I'm Leia Albert Sanyes. husband and wife. Sige po. Ma'am and sir, pwede niyo po ba makwento muna sa amin? Ano po ba yung work natin? Or parang short background lang po natin? Or mapunta tayo sa pag-suga ng mga pods? Ano po ba yung pinakakabala natin? Sige, ako muna. Before, nung hindi pa pandemic, active ako. Hey, asus ka baga boy. Wait lang. Active kami sa sa real estate.